ay numatay dapat. Kapang natin kanamura din na sa ay numatay dapat. Sunod ako pa na surmaday dito. Yakin na gadiro pangaro ang lawang kumatayang. Wata ng kapag nanaya di ko anak lipatan ay numatay tawa ng kapag nasa kama na si iyakan ilang ako iyasang kaso karang na mami hindi makamamit nakapikirang kaman ay numatay dito. Piling ang nayang umikinig sa kapipigil na ginawang kakanunod kasi kaso di ko kaya malasang minang